guys! Welcome to SewingKitKat. Today's vlog is all about Brother GS2700 Sewing Machine. This is my very first portable sewing machine. So, guys, hindi ko kayo mabibigyan ng inputs about comparison sa ibang sewing machine. So, ang magagawa ko lang now is ma-share ko sa inyo yung mga features na meron siya. Meron siyang built-in needle threader, quick set bobbin, one-step buttonhole, and 27 built-in stitches. That's why tinawag siyang GS2700. Ito yung mga stitches na meron siya. Meron siyang one-step buttonhole, automatic buttonhole, then straight stitch, zigzag stitch, blind hem stitch, self-tuck stitch, elastic stitch, stretch, blind hem stitch, scallop stitch, double action stitch, reaching stitch, rampart stitch, elastic tuck stitch, bead stitch, arrowhead stitch, triple stretch stitch, triple zigzag stretch stitch. So, ayun, medyo para siyang tongue twister, sorry. Elastic overlap stitch, dalawang elastic overlap stitch, which is yung magkaibang side ng parang triangle. And then feather stitch, comb stitch, fagoting stitch, decorative hem stitch, and other decorative stitch. So, ayan sila. Share ko din pala sa inyo yung mga accessories included pag binili mo itong sewing machine na to. So, meron siyang ito, extra spool pin. Ginagamit ito pa gagamit ka ng twin needle. So, meron siyang mga presser foot. This one is for blind hem stitch. Yan. Ito naman is for the button stitch. Yan, button sewing foot. Ito, sorry. And then, ito yung sa button hole foot. And then, ito naman yung sa zipper foot. Yan. Tapos, meron siyang included na bobbins. Which is actually apat siya. Nandito na yung isa. Kalagay na siya dun sa sewing machine. And then, meron siyang garning plates. Hindi ko pa siya nagagamit. Hindi ko siya kung para saan. So, aalamin natin yan, guys. And then, meron naman din siyang oval screwdriver. Ito, ginagamit siya pag magpapalit ka ng needle dito sa part na to. Yan. So, sa mga next videos ko, i-share ko sa inyo kung paano siya gamitin. Yan. And then, yun nga, meron siyang other sets of needles. Ito yung mga single needle, universal needle. So, meron siyang tatlong free sets. And then, meron din siyang isang twin needle, universal needle itong mga to. So, ayan guys. And then, meron din pala siyang instructional DVD. So, hindi ko na nasama dito. And, hindi ko pa rin siya napapanood. So, ayun. Yan yung mga accessories included. Ito na yung sewing machine itself. So, nandito siya sa arms. Yung nakalagay yung mga features na meron siya. So, ito yung built-in free arms for sewing cuffs and sleeves. So, itong part na to is natatanggal siya, i-slide lang siya para magamit mo yung free arm. Ginagamit niya siya para pag tayo ng sleeves, pwede mo siyang ipasok dito. And then, ito lang din siya pag ibabalik. So, hindi pa din sa bisa. Yan. Ngayon, ito naman yung stitch or pattern selector kung anong gusto mong stitch dyan. So, then yung mga numbering, then ituturo mo lang dito sa selector kung alin yung gusto mo. Number 2, just like this one, is para dun sa straight stitch. Ngayon, sabi tayo ng konti. So, ito naman yung dial kapag pipiliin mo yung stitch length. Tapos sa part na to is yung stitch width, and then dito naman yung tension, which is very seldom ko lang din ginagalaw. Yeah. So, do a closed up recap. So, ayan, meron siyang LED light. Pag inon mo siya, tada, ilaw siya. So, may ilaw sa tagaan. Ngayon, ito yung part kapag ibababa or itataas mo yung presser foot. Ayan. And then, meron siyang built-in needle threader. Ayan, ganyan lang siya. Itong part na to. Tapos, itong part naman na to is yung kapag magtatahi ka ng buttonhole. Pupush down lang siya. Ay, ipupull down, sorry. And then, ipupush kapag naka-buttonhole, foot. So, ayan. Tapos, ito naman yung part na pag magre-reverse stitch na ka, pindutin mo lang habang pinipress yung presser foot para umanda siya. Yan. So, ito yung mga selector and decorative stitches. Yan, yung sa mga dials niya. And then, dito, pag mag-wind ka ng bobbin, is hindi ka na mahirapan kasi meron na din siyang instructions kung paano mo siya susundin. So, siguro sa mga next videos ko, ituturo ko sa inyo yung pag-wind ng bobbin. Ayan, dito nilalagay yung bobbin para pag mag-threading ka, i-push mo lang siya pag ganun. Pag gagamitin mo na siya. Ayan. Pag nakaganyan siya,
So it means naka-on yung pre-threading. Kaya yung sewing foot is hindi na siya gagalaw. Purpose niya lang is for re-threading. Yan. Tapos, yan. Ito na yung unit itself. So, ito yung side view. Nandito yung on and off. And then, yan. Ito yung para sa socket, sa kuryente. And then, yan. Ito naman yung sa kabila. Dito meron siyang pang-cut. So, hindi siya masyado mag-focus. Ayan, may pang-cut siya dyan ng thread. Kapag tapos ka lang mag-thread, pwede mo siyang i-cut dyan. Guys, I hope nag-enjoy kayo dito sa, hindi naman nag-enjoy, I mean, I hope may natutunan or nagka-idea kayo dito sa pag-show ko sa inyo ng features about GS2700. So, please support my channel. Please hit like or subscribe if you want more videos, anything about sewing. So, thank you guys. Bye!